Good morning ka English tataka ko. Patundok tayo. Ano ba ito? Hindi pagtanawa. Dali-dali lang para hindi ko makitaan. Sige. Head ka sa ako. Hala. Ito yan. Nagdawara, nagnervyoso nanda eh. Hindi na lang ko magpatandok. Gamay lang ang kuwan mo. Gamay lang. Sige, kapot ka sa likod ko. Yan git ya. Kina. Bote mo. Ayan na, kita ko. Ay, ang bot! Ganito yung pagtatandok ng aso dito sa amin. Nyangay te ko ag motor gibad jam. Hindi mo amo, hindi mo kayat. Baligya tay. Gilam kasta, taw barang makaasawa. Ahay. Oh, ara na. Ngiyaki din. Si mamang yung ay, ano kukuno ay diyan pag balaan na. Kaya uken. Te. Gasuyop na oh. Bot si mo katalawit kay mo. Nalawit ko sinati. May papilasan, mapilas ko diretso. Nakapayat ti ko ni bagat ko dirabe. Ti ko kay English ti aso nga uken. Kukuy pag ito te. Kung wala si tatay noon ako ang nagatandok. Tatay mo katandok. Nakatandok na ni ko sangging kagatman og nga operator ni Nano. Kaririin ko ti Malumbal Street. Nakatugawa di ruangan ni. Taki sumangkot ati Nano kinanan. Nakaano ka da? Nakasando pag ito sa indo. Na ang tananing malan nga ano kwa man. Apaya, dali na bala kini. Bayo na to ka, bayo ang may butong kay upod ka sakon. Nga maupod ko. Naging kagat ka man og ako ni operator. Ang tandok ko. Paano Bata mo ko, ginatandok? Paano mo ginatandok? Hijong-jong. Diri oh, naguak ng tiil niya. Naawan ni kwa ning naganaraol. Ni Raul guti ko na nagsakay di pick up ni bati na ba sinilas na nervous na. Kadwa nga nang ipanubula siya. Ay, pauna na. Pa na ano ata? Sinagat ukan. Ay sus, ukan pa yung mga rod. Liwat? Ay simpet. Nagtarkok. Libre man na. Masipte. Pandok tapos matok sa lang na turok. Ilutong pa tayo ulit pa. Kanin. Nagaduli na ala. Agabi na. Tapos pahidan ni tilanan tayo. Hindi mo na pagbasaon na. Ay, hindi pwede ba saon? Manigaw. Mga pila kadlaw ti may gani ang ligo Isa ko lang. kadto diri. Ito lang kayo may naagila sa bleed ate. Ilang araw ante na hindi pwede mabasa ante. Puritas ka lang. Bigat po yun. Tapos na te. Oo. Yes. Inang. Sige na, yes, inang. Oo. Ay, binigyan si Iskay ng Wala kunina. na, ambit lagi na. Nandiyan si Tita mo. Kinagat nila. Kita medya yung tikim-timbang nga puraw. Gamay ah. Layo sa atay. Kapan? Ate man dyan mo. Kamay. Oh, dira. Kung why siguro ning kuko ko kusog ang kagat niya ba? Kaso sa kuko abi na tama. Tatagayam ka English ni bakat ko. Aja tatay nakita yung nagpatandok ta nakagat gamin ti aso ngay aja isa ka na. Yaso medyo balay di banger. Nakagat di saka na ta napayatan na di ukon. Gusto ka dakpil ni kay English na yan. So ate Jaso medya yung dalak lang toy. Yung sa balay aja kadwa na atoy. Are you food? No. No? Are you hungry?
Yes. Yes. Nagdanom na ito baka Well. dumawat danom yo. Mm. Yo. Nasabot ka na ba nga? Are you buying food? Yes. Are you money? What is this? That is a queen. Where the king? What is this? Is a pawn. It's a bone. Yeah. What is this? Is a bishop. It's a bishop. What is this? What? Is a horse. What is this? Is a horse also. It's another one. You. What is this? It's a horse also. Oh, that was crash. What is this? Do you like a chess player? What is this? Ah? What is this? It's a king. What is this? It's a queen. What is this? Queen and king. Queen and queen. Where's the another king? Look, another one. Yeah, another one. Kaya hanggang ito lang na po ti video tayo. Hanggang sa muli po. Salamat sa Diyos ta. Ni patandok ko tayo ni Bakit. Hanggang sa muli po. Bye-bye.